Umabot naman po sa nasa 2,449 na senior citizens naman mula po sa 12 barangay sa Binalonan, Pangasinan na nakatanggap po ng tig 20 kilong bigas. Sa ilalim po yan ng Assistance to Indigent Individuals or Families Rice Distribution Program or yung AIIF RDP. Yan po ay parte po ng proyekto ng programa at proyekto po ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan. Bawat benepisyaryo ay binigyan po ng 2 sako ng may tig 10 kilong bigas bilang bahagi po ng Rice Subsidy Program. Nauna nang naipamahagi ang kaparehong tulong sa mga senior citizen mula sa iba pang barangay sa Binalonan. Dahil dito, mahigit 5,000 po na senior citizens na nasa bayan po ang nabigyan ng tulong na mga at nakinabang sa nasabing programa. Patuloy namang isinasagawa ng pamahalang panlalawigan ang pamamahagi ng rice subsidy sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan, katuwang ang mga lokal na pamahalaan. Ang programa ay nakatuon sa pagbibigay ng karagdagang supply ng pagkain at pagbawas sa bahagi ng gastusin sa pagkain ng mga kwalipikadong benepisyaryo, kabilang na ang mga senior citizen. IFM News. IFM News. IFM News.